有人，Lang, laksak lang. Ano ba? Barkada. Irinahid, tagay dito. Ay, birthday, bagong gitar ko. Magtagay-tagay doon, may. Okay na lang mo, lagsang ka diya. Ang batang sarga kung kukulaan. Sige na, biya kong trabaho. Ayaw, bigabuntag, ayaw, gabi eh. Lagsang ka diya. Ha? Wala kay... Bring house. Pag-ano po ka? Lagsang ko ka diya. Tagay na meron. Inom daw may tuja ko. Oh no! Bubog. Bubog ka lang. Di mo kuminom. Ha? Ano ko? Yung gabi, sa'yo mo kumuli yung gabi eh. Hindi mapugumog ko gabi eh. Sa'yo, mga ko. Muli, mga alas 4 na lang, mga alas 4. Hayag pa rin. Ha? Minsan, yung dibuhat diya. Wala, bito ko alas. Balik bito ko mga alas 4. Minsan, yung dibuhat diya. Ay, hindi. Ang tapok, yung mga ipagbuhat diya. Muli, bito ko mga alas 4. Oh, no. Sino ko ba? Sino ko? Uy. Sige, di na lang ko mod to. Diri na lang ko, tapat na lang ko mo.